can't live without you. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh. I can't breathe without your love. Your love. Oh, galing ah! Galing! Huwag na dito. Wala o wala? Oh, wala. Nakita mo ba? Nakita mo? Ay, wala na. Hindi mo na itatayo yan. Kaya tinatayo mo eh. Ay, saan din mo? Oh. Ako din. Gaya mo si mama. Yay! Ikaw din. Ito. O, sayas nga. Yun o. Ito sa'yo. Ito, please. Marco, let's go. Oh, yan. Yan o. Sige na. Ito. Kita niya. Oh, matalas talaga ng mata nito. Yay! O, ikaw naman. Ulitin mo. Ulitin mo. Taas masyado. Hindi. Hindi niya na maulit eh. Oo, pag may camera na talaga. Ay, huwag yan. Ikot pa yan. Ito na lang. Ay, ilang beses na ito yun. Ayusin mo kasi. Dali naman tayo. Kaya mo na. Kaya mo yan. Bilis. Go, Asayas. Go, Asayas. Go, Asayas. Yan na. Dahan. Dahan lang. Okay na yung kanina. Madali yun eh. Pares naman. Pares lang. Pero nakuhanan ko dito na ano, natayo na. Loko na. Maloko na. Bakit dyan mo nilalagay? Oo, ganyan dapat. Dahil ito nagsusukatin natin. Ay, asas maingay na. Papapayaan ka pa lang na. Mas gumawa ka pa kami.
Nakuha ng pura ako. Ayaw, naisip natin mag-time lapse. Yay! Hey! Galing! Nakuhanan ko! Very good! Yay! Yes! Yes! Yay! Yes! Ang galing! Nangalit yan? Saan yan? Eh, no? Galing ah! Oh. Napatayo niya sa yes, oh. Yes! Ay, isa Isa, din. isa, isa, isa. Ay, tumama! Gusto yung ano, ipatong. Patayin mo. Kaya mo ba yan? Baka gawin yung ano, bibigyan ka ng ano. Sapa-sapa. Tapos yung mga... Ay, oo, yung bato na magkakapatong, no? Oo. Paano mo Ayan, gano'n, oh. no? Kaya yung gano'n, no? Ganun na, no? Ano, parang nisip ko bumili ng ganun, mga bato. Kahit yung mighty band mo. No? Ay, ewan ko pa na to. Uy! Mahal, maingin na masyado. Ang lakas! Yay! Okay na, ah. Yay! Talapa mo, yay!